Hello! Ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano mag-cash in sa Lazada wallet gamit ang GCash. Click natin, GCash Cash In. Tapos, piliin natin yung over-the-counter outlets and then Express Pay. Siya nga pala, ang minimum amount na pwede natin i-cash in sa Lazada ay 50. Okay? Click Confirm. Hintayin natin na lumabas yung code. Ngayon, i-copy natin yung code, select and then copy. Ayan yung gagamitin natin code kapag mag-pay bills tayo gamit sa GCash. Ngayon, punta na tayo kay GCash. Click natin si Pay Bills, Payment Solutions, Pay Express, tapos dito natin i-paste yung payment reference number na nakuha natin kanina sa Lazada. Contact number, amount 50 pesos, email, address optional, pwede mo lagay email mo, pwede naman ding hindi. Click next. Click confirm. Hintayin lang natin. Yan. Congratulations! Nakapag-send na tayo ng payment.